everyone! So today is gonna be a food vlog. So alam ko maraming nagtatanong kung bakit hindi na ako nagluluto. So guys, medyo nahirapan ako this past few months dun sa paglilihi ko, and sobra kasing guys, sensitive ako sa amoy na onting lang nasusuka na ako. So ayan, nakapag-adjust na tayo. And nakakain na rin ako guys na maayos kasi most of the time na naglilihi ako is lagi ako nagsusuka. So ito is request, may mga nagre-request kasi nagme-message na kailan daw ulit ako magluluto. So ito guys yung niluto ko. So 2 putahe lang siya guys, and I hope meron kayong matutunan sa iluluto natin ngayon. So simple lang siya guys and easy. So, without further hanash, let's get started. Yung ating lulutuin for today. So, 2 putahe lang yung lulutuin natin. Kasi nagluto ako ng lugaw ni baby. So, yan? Kanin at saka kamote. So, habang hinihintay natin itong maluto, unahin muna natin yung food ni baby para lumamig na siya. So, habang hinihintay natin yan maluto, so, andito yung manok. So, ito yung magka-partner dyan, guys. Manok, yung bamboo shoots natin, and then, itong mushroom. So, binabad ko muna to guys, ng mga 15 minutes. So, malambot na siya. Then, hinati ko siya sa gitna. So, kaya lalagyan natin ito, guys. Nakakadagdag yan ng lasa. Tsaka ng linamnam dun sa chicken, kapag pinagsama nyo sila. So, usually, na niluluto ko is ito at saka ito lang. So, dinagdag ko tong bamboo shoots kasi ngayon nahihilig ako sa bamboo shoots. Ang sarap kasi nito, guys. So, ito naman is gagawin nating salad. So, lalagyan natin siya nito. So, kay any kind ng tuna na gusto nyong gamitin, pwede. So, ang gagawin natin, guys, dito sa ating sibuyas ay lalagyan natin siya ng asin. Tapos, natin siya ng asin. And then, hihimasin natin ng ganyan. So, naghugas na ako guys ng kamay ha. Malinis na yung kamay ko. So, parang hihintay lang natin siya na magkatas. Para pag kinain mo siya, yun, okay. Crunchy siya. And, tatanggal yung mga So, ang gagawin ko dito, usually, ganyan ang ginagawa ko. So, para maiba, igigisa ko siya ng very light lang. Very light lang. Tapos, saka natin ilalagay itong tuna. So, dyan muna natin siya. And then, mamaya hugasan natin to. Hayaan lang natin siyang mababa dyan sa asin para yung lasa din ng asin mag-stay dun sa sibuyas. So, mamaya gagawa natin yan ng papakita ko sa inyo kung paano ko siya igigisa. Mainit na yung ating kawali. So, unahin muna natin tong sibuyas. So, kaunti lang na Tingnan natin yung So, gigisa natin muna siya. Very, very light lang. Para matanggal yung pait.
maluto. So, ayaw ko lang medyo siya mapait-pait na lasa. Ayan, okay na yun. Ito na. Then, na-transfer na natin siya doon sa ating lagayan. Lalagyan natin itong ang ating tuna. So, maganda yung tuna guys na yung may Chinese na nakaano, yun yung masarap na tuna. Ito, hindi ko alam kung masarap. Si tatay kasi kumuha niyan. So, halu-haluin lang natin siya. So, mamaya titikman natin kung okay na. Then, kapag kakulang yung lasa niya, lagyan natin ng konting asin. So, yan na guys siya. Ready na ang ating tuna with onions. Lang natin siya guys na mag-okay, na matuyo yung loob. Kasi magigisa tayo nitong chicken. So, choice nyo na guys kung ang gagawin nyo is pakukulaan nyo siya, then itatapon nyo yung sabaw. Tapos papakulaan nyo siya ulit. So, hindi naman kakain nito si baby. Kaya, and then may bukod siyang pagkain. So, ang gagawin ko is igigisa ko muna itong ating chicken dito, tapos saka natin sasabawan. So wala akong nilagay na sibuyas or anything else. So ang nilalagay ko lang is yung bamboo shoot at saka yung mushroom. Shiitake mushroom ata to. So ayan, yan lang yung ilalagay ko para yung lasa lang nila yung lalabas and wala na, hindi na masyadong ma-overpower. Isa na tayo mga bebe. Konti lang. Then, lagyan na natin yung chicken. So, yung chicken natin, guys, na ginamit is, nabili namin to guys, sa CX Mart. Hindi na kasi kami umabot din sa, hindi na kasi tayo umabot din sa oras ng palengke. Ito kasi kami natulog. Ano sa taon na dito? So, gisa-gisa lang natin. Parang pag nagluluto lang tayo guys sa Pilipinas. Gisa-gisa muna para maluto ng like yung chicken kasi para lumabas din yung lasa niya. So, ipa-fast forward ko ng muna guys. Guys, kulo na siya. So, ilalagay na natin yung ating ayan, bamboo shoots na tinagtad natin kanina. So, yung bamboo shoots nyo naman, guys, usually, ang pagluluto nito, ang pag-chop nito, yung mga, yung malalaki. So, ayoko na masyadong malaki. Gusto ko yung ganyan lang siyang size. So, depende yan, guys, sa prepare nyong size niya. So, mas gusto ko yung ganyan para mabilis siyang kainin. Then, haluin natin. Yung isasama na rin natin, guys, yung mushroom. May pafag siya, hindi nyo masyadong makita. So, isasama na natin tong mushroom. So, nakababad pa rin siya, guys. So, ang gagawin natin is, pipigain natin ganyan. Then, saka natin ilalagay. So, ewan ko kung ganun ang nila, pero ito yung ko na magluto. Ito yung aking paraan sa pagluluto. So, yun na guys. And stir ulit. Then, wait natin ulit siyang, yan lang natin siyang umulo. Kakasama sila. So, mamaya lalagyan natin siya ng ating black pepper at saka itong ating sesame oil. So, mamaya na yung huli natin ilalagay. Kulo na siya. So, lalagyan natin siya ng kaunting asin.
Pwede nyo siya lagyan ng patis, pero ayun, asawa ko nang may patis. Kaya, kasi na lang. Then, nagpa-fog talaga. Ilalagyan na natin siya ng black pepper. At saka, yung ating sesame oil. Yan, pakukuloyin ulit natin siya. Yan. Unti lang, guys. Pero kung gusto nyo marami, okay lang din. Haluin muna natin siya. Yan. Para ma-absorb niya yung yung bango. First time po guys maglagay na sa isang oil. Kinaya ko lang si tatay kasi si tatay nagluluto niyan sa akin eh. Ang niluluto niya sa akin yung ginisang ganyan, ginisang manok, tas lalagyan niya ng mushroom. So ayan ay ilagyan ko ng bamboo shoot. Kasi sabi ko may bamboo shoot at saka ng pwede naman silang pagsamahin. Siguro maganda naman yung combination niya. Titikman natin. Ang tama lang yung lasa niya guys. Wait natin siyang kumulo pa ng bongacious. Di pa luto yung ating bamboo shoot. So ayan guys, luto na ang ating chicken with mushroom and bamboo shoot. So ayan lang natin siya, takpan natin. So para yung init niya dyan pa rin. Ulam. Dalawa lang klase. Tapos ito yung lugaw ni baby. Binigyan ko na si baby doon ng bukod. What's up, ma? 我又放那个不知道什么酱哎，好吃哈，刚刚好。Ito pagkain mo anak oh. Hoy. Shh. Ay nako, inaagawan na naman ng papa niya. Dito oh, kain dito. Kain na, kain. Kain na, ikaw kain. Gusto niya yung papa niya yung kumain. Ay, magsubo sa kanya. O, nagsubo, umaalis eh. Ano? Babaw. Kiss. 没有了，提前吃饭了。 Ala, iniluwa. Sa ating food. Dami na kain si tatay ngayon. Tsaka yan. Nagustuhan niya guys yung sabaw. Sarap daw. Tulog na ang ating prinsipe. Pabusog. Yan si baby oh. Papahilot. Hilutin mo si Papa, bilis. Hilutin mo. Hilot dito. Papahilot. Masakit daw yung likod niya. Papa baby na naman. Iyo. Sumuyang eh. Pauwi na. Yan ang aming baby. Baby! Kasi papatulugin ko na si baby and then tayo ay maglilinis ng bahay and maliligo na rin ako guys. Situation ko ngayon. So if you like this video, please give me a thumbs up and don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated and informed sa lahat ng videos, uploads, and vlogs ko syempre. So kita-kita ulit tayo guys sa aking next vlog. Bye-bye! Kulay! Magbababay din daw guys yung baby ko. Kulay! Oh, bye-bye anak! Paano magbabay? Magbabay daw. Bye-bye, guys! Bye-bye, guys! Bye-bye! Hindi sa bye-bye? Bye-bye! Bye-bye! Bye!